In babae, in special, a ibadat niya, haulian si pagsambayang pagpuasa paghadyo. Una, pagayupod sa anak, pamila anak, ataw ba na? Way narugay ko way umato. Abi lang niya, special. Okay? Yeah. And also, in common na special kanila, maghanap, haulian si pagsambayang. Untuk yan, ami lang niya, haulian sin 5 wakto, di kita ni magsibo sa pahala sa espesyalising kanay sa katutan nyo. Yeah. Yan na di magkato ha. Di umato, in katantan ibadat sin babae, haulian sin 5 wakto, hapag kayo putsa, anak, pamaon banan niya. Kaya umato. Kaya, matawri dalil na to ha. Hayani espesyal sin babae. In Nabi Muhammad, ikato i-rewind lang yan, kaya rumugan yun na. In Nabi Muhammad, siya in makaopin sa walawang sin, suruga. Katadan mga kanabi-nabin, mamukpok di kabaryan. Malaingkan, laun sin malaikat sin laun sin suruga, siya, laun na si Muhammad, laun na ikaw. Ikaw idahakan kako, apabila manuktok na kau, ukaban ko na yun. Naon babae, ayong kabayan niya, mauna pa, sumunod pa. Lawak pa. Lang sinabi mo, matsura babayan. May suka babayan. Yung kabayan niya, muna pa, sumud pa. Lojing Gibril, Muhammad, amo na yan, in umat mo babae, amyatein ba na niya? Ubos, aon 5, anak niya nakabihin, huwag na siya nag-asanak ba na, paselsin, pagayupot siya. Di mayo man yung mga anak niya, upot niya. Alam mo na yan, in kabayan niya, siya mo na kayo mo sumudya. Allahu Akbar. May tayo to. Naing kamatawran sin babayo, may kamatay banan niya, aon anak, umakabana. Bahala na yung anak yaon. Bahala ka sa buhay mo. Allahu Akbar. Bahala ka sa? Kaya, may tayad to, malasa to din Nabi Muhammad sa mga babae sa Madina. Kita malasa. Pasal mayroon umato sa babae sa Madina sa kaingat sa kami Islamo. Pasal di sila masipog mga subo pa. Di. Aon babae, o may kaaturon tatuli bagbag. Laon si Nabi Muhammad asawaon takaw. Propite mga asawa kanya at sure maka. Laong niya di ako mabaya. Laong babae. Di ako laong niya mabaya. Laong Nabi Muhammad may ta ko rin mabaya. Laong niya, ya Rasulullah, aun anak ko laong niya. Na mabuka ako sa makanara ka ako pasasin ikaw ataw anak ko. May teto. Pamikalong niya, ikaw ayo putong ko, gana-gana, kalupahan ko yun. Makananak ako. O niya tulong niya, lumando na isabi pagayupod ko sa anak ko, kalupahan takaw. Nakanakan isa ako, pareho pa din na. Allahu Akbar. Logjin Rasula, umul sa ito yung mga babae sa Madina, pasal mga bright sa agama Islam. Allahu Akbar. Kaya, inakawan na turon, umbo sato apar sa baban, haulian sin sambayang, in babae, ayo puton niya in, pamilya niya. Matawari dalil na to Laun sin Rasulullah, to in maanak mo. Kaya maayupot mo sa agama Islam, surukan ako. To Pabila 5 ko sila, miyaga siya. Laun sin Rasulullah, inan niya, ibinaman ni surukan na. Nalaw niya mga sahabat, 2, ya Rasulullah. Nalaw niya, pwede 2. Huwag na iya subo si mga sahabat Wallah, wala na. Allahu Akbar. 2, law niya, okay. Kita niyo Allahu Akbar. Aun na isab, nakasuruga ang mga maas, aun anak niya nabiin sa dungya. Haturan sin, mga boy-boy sin suruga, sa pinakamarayaw pirmyo. Hindi lang pirmyo.
kakugan. Lonjin mga maasaw no ini, de no ini, may teni di matong kami biya ini. Biya kahantang amoy ni biya maghatod sa mga pagkaon niyaon. Wala kami naka-order. Oy, kami naka-order may teni. Lonjin mga malaikat, doasin mga anak ni hadong ya. Doa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ha? Rabbi gapili wali-walidayya warhamhuma. Allahu Akbar. Umakangyari lang kada sujud idoan nyo. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Pwede niyo sumpatan sa Rabbi gapili. Allahu Akbar. Warhamna, Rabbi gapili wali-walidayya warhamhuma. Allahu Akbar. Na makapila niyo makaduay maas niyo sa kada adlaw na pila in sujud. Sujud yaw ni duhur upat. Allahu Akbar. Pila karakatin 5 wakto, pila karakat. Imene na maka 17 mo makaruay maas mo. Allahu Akbar.